Welcome to my kitchen. In today's video, mag-share ako sa inyo ng isang recipe gamit ang ating MY San Graham. So ayan, before we start, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayo updated sa aking mga new videos. So guys, ang i-share ko sa inyo ay isang dessert gamit ang ating favorite na MY San Graham. So para sa ating mga ingredients, eto na ang ating mga kailangan. Mga ingredients sa paggawa ng ating MY San Graham dessert at kung paano gawin, sundan lang ang ating video.
Graham recipe. Eto na siya. So, napakaganda ng gawa natin. Ayan. Pwede nyo siyang ilagay sa ating Korean cake box or sa ating regular na microwavable tub. Nakagawa tayo ng 6 na 500 ml sa ating measurement. At titikman na natin ang ating finished product. So, yung tamis niya, saktong-sakto lang ang tamis niya, guys. Kung natatamisan pa kayo sa measurement ng sugar natin, pwede niyong bawasan. So, guys, sakto lang yung tamis ng ating custard. Bali, yung custard natin ay no egg. So, sa mga bawal sa itlog, pwede niyong itry ang ating recipe na to. Dahil ginawa ko siya na walang egg. So, ayan, tapos na tayo mag-taste test. Sana guys, try nyo tong ating MY San Graham recipe dahil napakasarap niya at napaka-affordable lang na mga ingredients na i-share ko sa inyo. So, 5 ingredients lang, meron na kayong masarap na dessert. So, makikita nyo naman, ayan, napakaganda ng outcome ng ating dessert. So guys, before we end this video, please follow my official FB page, Instagram account, at ang ating FB group. So ayan, thank you for watching and I hope to see you in my next video. See ya! Bye-bye!